Pero bago tayo magpatuloy ay pakilike ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Salamat, Greg. Pipilitin kong maalala ang lahat. Pangako. Pipilitin ko. Wika ni Violet. Umaagos ang luha nito sa mga mata at dumadaloy sa magkabilang pisngi kasama ng pag-alog ng mga balikat nito. Sweetheart, hindi mo naman kailangang pilitin. Hindi mo kailangang i-pressure ang sarili mo. Maghihintay ako na maalala mo ako, Violet. Kinabig niya ito sa batok at niyakap na mahigpit. Sa loob ng 5 taon na nawalay sa kanya si Violet dahil sa paniwalang patay na ito, napanatili niya pa rin ang pagmamahal sa asawa niya. The saying love knows no time, no limit, and no boundaries are indeed true. At dahil sa pagkawala nito, hindi matatawaran ang sakit na nararamdaman niya. But he managed to survive. Dahil sa mga magagandang panaginip, a dream of him being with Violet and their kids, na paulit-ulit niyang napapanaginipan, lalo na sa mga panahon na gusto na niyang sumuko. Love is ended miraculous. Kumala sa pagkayakap niya si Violet at hinilas siya nito sa kama at pinaupo siya. Tumalikod ito at may kung ano itong kinuha mula sa shoulder bag nito na nakapatong sa isang malaking traveling bag. Lagi akong may dalang ointment dahil sobrang likot ni Alora. Lagi siya nagkakapasa. Wika ni Violet. Mamula-mula pa ang mata nito, maging ang tungki ng ilong nito. Binuksan nito ang ointment. Hinawakan siya nito sa baba at inangat nito ang kanyang mukha at pinahira ng ointment ang kanyang panga. Thanks to Rex, may magandang dulot ang malakas na pagtama ng kamao nito sa kanyang panga. Nakaupo siya sa kama habang nakatingala kay Violet. Pinapahira nito ng ointment ang pasa niya sa panga. Itinaas niya ang 2 palad at inilapat iyon sa magkabilang baywang ni Violet. Napakislot naman ito at napalunok. But he stays still. Marahan niyang hinaplos ang magkabilang balingkinita ng baywang ng asawa niya. Sino nagbigay ng pangalan kay Alora? Tanong niya habang nakatingala dito. Si Abby. Wala akong malay na mga panahong isinilang ko ang mga anak natin. Nagising na lang ako isang araw na may mga anak na pala ako. Ni hindi ko alam kung sino ang ama. Nagpakawala ito ng isang mahinhing tawa. Sabay kagat ng ibabang labi na tila sa paraang yon ay mapipigilan nito ang pag-alpas ng hikbi nito. Tila pinipiga ang kanyang puso. It hurts. Hindi niya lubos maisip ang sakit at paghihirap nito. Habang nakaratay sa hospital, muling nanginginig ang kanyang mga labi, kasabay ng pag-init na magkabilang sulok ng kanyang mga mata. Muli niya itong niyakap at ibinaon ang mukha sa malambot na puso ni Violet. I'm sorry, sweetheart. I'm sorry. Wala kang kasalanan, Greg. Mahina siyang humihikbi, ganun din si Violet. Salamat at lumaban ka. Salamat at bumalik ka. Maraming salamat, Violet. Kumala siya sa pagyakap at tumayo siya. Ikinulong niya muli ang mukha ng asawa niya sa kanyang mga palad. From now on, hinding-hindi na ako papayag na malayo kayo sa akin ng mga bata. Babawi ako sa mga panahon na hindi ko kayo naalagaan at hindi ko kayo nakasama. Gagawin ko ang lahat upang makabawi, sweetheart. At niyakap niya ito na mahigpit. Kumalas naman si Violet mula sa kanyang pagkakayakap at tumingalas sa kanya. Pwede ba na hayaan mo munang makasama ni Sander ang mga bata bago siya bumalik ng Switzerland? Kahit ilang araw lang. Napabuntong hininga naman siya. Kung sakali ba na hindi ako pumayag, sasama ba ang loob mo? Binawi nito ang tingin sa kanya at yumuko ito. Tila nakikita niya ang sarili niya kay Violet noong mga panahon na mayroon siyang Sandra sa buhay niya.
Alam niya ang pakiramdam na tila ka napapagitnaan na nag-uuntugang pader. Pakiramdam na tila hindi mo alam sino at saan ka kakapit. Hinaplos niya ito sa magkabilang balikat. Pwedeng-pwede, sweetheart. Wala namang problema sa akin yun, Violet. Wag lang ikaw ang hilingin niyang makasama dahil baka mapatay ko siya. Bumuntong hininga ito at matamang nakatitig sa kanya na tila kinakabisado nito ang bawat sulok ng kanyang mukha. Ni minsan ba sa loob ng 5 taon, hindi mo ba naisip na maghanap at makipag? Tila hindi nito maituloy ang gustong sabihin. Ginagap niya ang palad nito at hinila ito papalapit sa kanyang katawan. Sabay yakap ng mga braso niya sa balingkinita na baywang ng asawa niya at bagsak ng kanilang katawan sa naghihintay na kama. Violet is now on top of him. Violet placed his hands on chest at pilit itong umaalis sa kanyang ibabaw. Ngunit mas sinapit niya ito at niyakap na mahigpit. Stay, he commanded. Iniisip mo ba na sa loob ng 5 taon na inaakala kong patay ka na, ay nakipagrelasyon ako sa iba? Hindi ko ginawa yun, Violet. At hinding-hindi ko magagawa yun. Nakikita mo ito? Itinaas niya ang kanyang palad at ipinakita niya dito ang wedding ring nila na nanatili niyang suot sa loob ng 5 taon. Ang singsing na ito, Violet, ay nagpapaalala sa akin ng lahat ng pagmamahal ko sa iyo at lahat ng pangako ko sa iyo, sweetheart. Napabuntong hininga naman si Violet. Bitawan mo ako, Greg. No. Matatag na wika niya. Ayokong isipin mo na may babae ako sa loob ng 5 taon. Violet, hindi mo ba nararamdaman, sweetheart? Mas lalo niya itong niyakap na mahigpit. Maging ang mukha nito ay ikinulong niya sa kanyang leeg. Sweetheart, ikaw at ikaw lang. Itong pagkalalaki ko, wala itong ibang hinahanap kundi ikaw. Nanatiling nakadapa sa kanyang ibabaw si Violet at napakaganda nun sa kanyang pakiramdam. Ipinikit niya ang mga mata habang hinahaplos niya ang likuran ni Violet. Pwede mo na ba akong bitawan? Baka kasi magising ang mga bata, Greg. Mag-uumaga na. Inangat nito ang mukha at ipinatong muli ang 2 palad sa kanyang dibdib. Please, ani nito habang nakatunghay sa kanya. Inangat niya ang kanyang relong pambisig at sinapat ang oras. Shit, it's 2 o'clock in the morning. Mahigit ilang oras na silang nag-uusap. Bakit parang ang bilis naman ata ng oras? Muli niyang tinitigan ang mukha ng asawa niya na nakadagan pa rin sa kanya habang nakatunghay sa kanyang mukha. Can I kiss you, sweetheart? Please? Ever since he met at the hacienda, agad-agad niya itong sinusunggaban ng halik. Maybe the situation now is quite different. Tila ibang Violet ang nasa harapan niya. Hindi niya alam. Pero kung bakit, maybe because of Violet's situation. She looks so fragile. Isang babasagin na tila isang pagkakamali niya ay mababasag na niya ito. Greg, bulong sa kanya ni Violet. Ramdam niya ang mabilis na tibok ng puso nito, maging ang malalim na paghinga nito. Can we do it next time? Bigyan mo lang ako ng sapat na panahon. Hindi ko na ata kayang pang maghintay, Violet. I'm sorry. Hinawakan niya ito sa batok at kinabig sabay si ilang halik sa labi nito. Nanginginig ang labi nito, maging ang kamay nito na nakapatong sa kanyang dibdib ay ganoon din. He felt the hesitation and Violet's movement. Baka naman pati paraan ng paghalik ay nakalimutan na rin ito. Violet just closed his lips habang mariin ang pagkakakapit ng 2 palad nito sa kanyang dibdib. Nilolokomos ng palad nito ang kanyang damit na tila doon kumukuha ito ng lakas. But no, she responded to his kisses earlier while she is peacefully sleeping. He wanted to feel her. He wanted her to feel him not in just dream but in reality. Dahil maging siya ay tila natatakot na baka ang lahat ng ito ay puro panaginip at sa pagising niya ay muling lumukob ang matinding sakit at pangungulila sa puso niya. In a split second ay
Agad niyang naiba ang kanilang posisyon. He is now on top. Nakaumibabaw naman sa kanya si Violet. Greg, pabulong nitong sambit sa pangalan niya. I'm sorry kung naging mapanghas ako. I just can't help it, Violet. Ang hirap pigilan, sweetheart. Pakiramdam ko, kung hindi ko to gagawin, mababaliw ako. Idinaga niya ang buong bigat sa balingkinita na katawan ng asawa niya at ibinaon ang mukha sa leeg nito. Violet, sweetheart. Paulit-ulit na sambit at bulong niya sa punong tainga nito. I miss you so much, sweetheart. I miss you. Napabuntong hininga naman si Violet. Ang bilis ng tibok ng puso ko, Greg. Para akong hindi makahinga. Ani nito kasabay ng paghugot nito ng isang malalim na buntong hininga. Umalis naman siya sa pagkakadagan sa asawa niya at muling umupo. Bumangon naman si Violet at umupo ito sa tabi niya. Ginagap nito ang palad niya at marahan iyong pinisil. Ang sabi ng puso ko, I miss you too, Greg. I may not remember you, but my heart does. Ang amoy mo, ang boses mo, pamilyar iyon lahat sa pandama ko, Greg. Napasigok ito, habang panay ang pisil nito sa kanyang palad. Halika dito. Niyakap niya ito ng sobrang higpit. It's okay. Maaalala mo din ang lahat. Pero sweetheart, hindi ko maipapangako na maghihintay ako. Nahihintayin ko pa ang pagbabalik ng alaala mo. Kumalas siya sa pagkakayakap dito at hinaplos ang mukha ng asawa niya. 5 years, sweetheart. 5 years. Na kaya kong magtiis dahil iniisip ko na wala ka na. Pero dahil nandito ka, wala nang rason para magtiis ako. Alam mo bang, gustong-gusto na kitang angkinin ngayon. I'm dying to make love with you. Right now, right here. Matinding pagbibigil ang ginagawa ko. Namula ang buong mukha ng asawa niya at mas lalo iyong napaigting ng nararamdaman niyang pananabik na angkinin ito. Gaya ng dati, gaya ng mga panahon na walang sawa nilang nilulunod ang bawat isa. Sa matinding pagnanasa at pagmamahal, isinisigaw ang pangalan ng bawat isa sa bawat pagniniig nila. Ngunit kailangan niya magpigil. Ayaw niyang makagawa ng bagay na labag sa kalooban ng asawa niya. Alam niyang anumang oras, bibigay ito sa kanya. Pwede mo ba akong samahang pumunta bukas? Tatawag din ako sa mansyon. Papaluwasin ko si Manang Alice at si Aya para may makasama kayo ng mga bata habang may inaasikaso ako. Si Manang Alice at Aya? Malapad na napangiti ang asawa niya. Yes, sweetheart. Si Manang Alice at si Aya. Muli siya nitong niyakap na mahigpit. Kumalas ito ng yakap sa kanya at pinupog ng halik ang kanyang mukha. Violet is still the same Violet he know. Ang asawa niyang hindi napipigilan ang sarili na yakapin siya at halikan. Sa tuwing may nagagawa siyang gustong-gusto nito. Lalo na kapag napagbibigyan niya ang mga kahilingan nito. Naaalala pa niya ang araw na gusto na nitong sumama sa hacienda during the fire incident. Napahubad ito sa kanyang harapan dahil sa sobrang tuwa nito napayagan niya itong sumama. At kagaya ngayon, yakap siya nito at ikinukulong ang mukha niya sa mga palad nito at pinupupog lang siya bigla ng halik. She is too excited to see Aya and Manang Alice. He hates Violet's selective amnesia. Sa lahat ng tao na pwede nitong makalimutan, siya pa ang napili nito. Marasang napabuntong hininga. Kanina pa siya nagpipigil. Samahan mo akong umuwi bukas, ha? Don't say no, Violet. Matagal ka nang hinihintay ng bahay natin, ng kama natin. Sweetheart, tila ba sasabog na ako? Ani niya sabay buga ng hangin. Pagdating ni Aya at Manang Alice, uuwi na tayo kasama ang mga bata. I'm sorry for leaving you alone in the past 5 years, Greg. Sorry na dahil sa akin nagdusa ka. Sinabi at inamin sa akin ni Abby ang lahat. Patawad, Greg. Hindi ko man maalala lahat sa ngayon. Ngunit sapat na ang sinasabi nito.
Kinuha nito ang kamay niya at inilapat iyon sa dibdib nito. Napapalakas mo ang tibok ng puso nito. Alam mo ba na kamukhang kamukha mo ang dalawang anak mong suplado? They look like you. Maliban sa kulot na buhok ni Alex. Sweetheart, I love you so much, sweetheart. Thank you for giving birth to our children. Thank you for coming back, my Luna. Walang sawa niya itong niyakap at pinataka na magagaan na halik ang buong mukha ng asawa niya. Rest for now, sweetheart. Kailangan mo ng lakas. I won't take no for answer the next time, sweetheart. Dito ka sa kama ko mahiga. Doon ako sa tabi ni Alora. Dahil kapag nakita tayo ng dalawang maliit na lalaking yan na magkatabi, sabay turo nito sa kabilang kama kung saan naroroon ang dalawang anak niyang lalaki. Hindi nila ako titigilan at magwawala ang mga yan. Ayaw nilang may iba akong katabi maliban kay Abby at kay Alora. Napangiti naman siya. Mga anak ko sila, Violet. Kahit ako ayaw kong may ibang humahawak sa'yo. Naiisip ko pa lang na hinahawakan ka ni Sander o baka nahalikan ka. Galit na ako, Violet. Tila sasabog ang dibdib ko sa matinding galit. Gusto ko siyang bugbugin at ilibing ng buhay. He never touched me. Hindi ko hahayaan yon. Dahil alam kong kasal ako. Lagi yun ipinapaalala sa akin ni Abby na naghihintay ka. Nakailangan kong magpagaling dahil naghihintay ka. I know, sweetheart. I know. Muli niya itong kinabig sa batok at sinilang halik ang labi nito. Kung kanina ay may pag-alinlangan itong tumugon, ngayon ay kusa na itong sumasabay sa bawat galaw at hagod ng kanyang mga labi. Magaslaw ang bawat galaw ng kanilang mga labi at puno ng pananabik sa isa't isa. Nakahawak ang isang palad niya sa batok ni Violet habang marahan na humahaplos at dumadama ang isang palad sa balingkinitang baywang ng asawa niya.